Ito, lapit. Pindutin ka? Huwag. Wag. Okay na ang buhok mo. Hello. Ikaw lang ko. Lang ko. Huwag mong makikita ang ano ba dyan, baby? Live yan sa YouTube. Daldal ka dyan. Tulog ka? Guys. Ikaw na magluto. Hi. Hello. Grabe naman pakita ko yung mukha mo dyan. Kitang-kita. Tatalihin ko pa. Nak, naka-live yan. Sabi ka dyan. Sir, parang mo ko. Sir, parang. Hmm? Hmm. Ano mo? Patay mo. X. Yung X. Saan yung X? Yan. Oh. Okay.